dalawang ganito. Ano ba to? At kape. Dalawang ganito ng kape. Dalgona Coffee at alam yung maging masarap ito. Yan. Kung kikita nyo, bumabubbles na yung coffee natin. May 2 scoop ng sugar at may 2 scoop din ng water. So, water at sugar, 2 scoop dapat parehas para maganda.